Hatod sa Indo kan DZGB, ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtataon ng opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magkapot, gunyan, uya ang sa indong makakaiba, digdi sa Legally Yours GB. Good morning po sa Indugabos na yaon dyan ngunyan sa mga harong asin may mga kataning na radyo or ang iba man may kaput-kaput na gadget. So ngunyan po aldaw nin Sabado, Mayo 4, 2024. So sana po nasa maray kitang kamugtakan ngunyan gabos na nagre-relax, nakatukaw. Kung di man kita nakatukaw, sana nasa mapresko kitang lugar. Okay? So may bago pala na Oratio Imperata sa Supig Bareta ni Shara. Oratio Imperata ad petendam pluviam. O ini pangadji na naghahagad kiuran. Igo ako ki mga naiiling na mga gawi pag nagaagad kiuran. Ang iba nag-aalay, nagbubuno ki urig, nagbubuno ki pato, manok, or so kanding, ang iba nga ni baka. Ang iba pipatong basubaka. Tautod nga patindugon ta naman. O di pag minauran, so pikukonektar din sa mga arugad. Alagad ngunyan igwa kita ki bagong Oratio Imperata. Ipangadji ta ini po na pangadji o na Oratio Imperata. So dagdag ini duman sa Oratio Imperata sa mga kalamidad. So ang iba nga ni apisar na nagpapangadji, nagbabayli pa Kuya John, igwa ki rain dance. Yeah? Sisay, so nagdigdi kasuhapon na nag-rain dance, nag-aagad kiuran. Kung ano ka mo kasuhapon? Okay, sabi kang texter ta, si Sarah G da. Salamat tabi sa nag-text si Sarah G. Okay, salamat. Si 1163, Sarah G. Nag-agad kiuran, nagbaili, nag-rain dance. So matibayon talaga si Sarah G. Uminuran ka ito sa pelikula ni Sarah J. kang pagbaili niya. Iyo, sabi ni Jerome, iyo da. Kabats kaya ni Jerome ini si Sarah J. Kami ni Kuya John ang kabats, may sinura honor. Ay bako may sinura honor. Aga mulak na. Okay, aga mulak na buda sa mga babae, si Don Solweta, Richard Gomez, yan. Iyo mga kagubay mi ni Kuya John. Si Jerome, kagubay ka ni si Sarah G. Okay. Ngunya na aldaw, nagkukonduktar ngunyan, gari tapos na nga ni iso closing ceremony. So awarding kang Palarong Bicol. Ayo po. Ang nag-champion sa Palarong Bicol, daing iba, ang number 1, siyempre di si GB. Pero sa palaro, ang nanggana tabi, ang nag-champion, ang syudad ni Naga City, nakakuha nin 74 na gold. As in, 55 na silver, as in 63 na bronze. 74. Kung sagrado, bagsak, dapat 75 ko ta. Pero isida ang nag-champion. Ang nagpandua, ang namumutantang probinsya kang Albay, nakakuha inin 70 gold, 70 gold, and 69 silver, as in 76 na bronze. So, iyan ang rank 2. Ang nag-rank 3, ang Camarines Norte, na may 59 na gold, 60 silver, as in 52 na bronze. So, ipo ito ang top 3 na mga schools, division offices, mga syudad as in probinsya na nakakuha kang rank 1, 2, 3. So champion, first runner-up, and second runner-up. Again, nag-champion Naga City, Pandua ang Albay, as in Pantulo ang Camarines Norte.
So iba, pang-4 hanggang pang-13. So igwa kita ki 13 Schools Division Offices digdi sa Bicol Region. So congratulations tabi sa Naga City. Matibay ang Naga City. Iyo, matibay. Alagad kasuhapon, speaking of Naga City, bako naman ni sikreto ade nagkairiling tagabos sa social media na nagkaiguanin pigaapod na palarong Bicol Rumble. Sabi kang iba, dapat ngaya nag-irintra nga ini duman sa boxing, taekwondo, tabay sirikadan. Batang imbulto digde saro sa mga sports club kang nag-champion. Kang ining so nag-champion ining so Naga City. So kasabay duman imbuelto so football club kang Naga City. Ang kasabay po duman iyo ini na so kalaban man na schools division kang Masbate City. So, malinaw duman sa video na nagkairiling taga-boss na pwede ngayon maging player pa sa, aside sa taekwondo mo na boxing, pwede pa kayo maging player sa daralaganan. Marabason mo lang sa dalagan kang saro na, Okay. Baadyaw na sa tuyang partner. Tanganing makasabay naman lamang ini sa tuya na pag-uurulayan tangon yan na ang satuyang topic ang palarong Bicol Rumble. May pwede bang ikaso? Maaraman tayo yan. Paglaog ni Attorney Tin. So, sana makakuha si Attorney Tin kay marahay-rahay na Okay, yaw na. Marahay lamang na audio as in video. Hello, Attorney Tin. Good morning. Good morning, Kuya Mike. Yan. Okay. Buses pa sana. Si Attorney Tin. Hello, Attorney Tin. Kumusta tabi? Hello po, maray na pagkaaga po sa Gabos. Mga paraan tabay, taini po si Christine Longabella para sa Legal Yours GB dapat araw. Paiba na syempre si Kuya Mike. Sana okay na po ang Wi-Fi. Loud and clear katabi, Attorney Tin. Malinawon ang sa imong video, as in ang audio mo malinawon tabi. Okay, ginibuan mi ng paagi para talagang tuloy-tuloy ang satuyang programa, Kuya Mike. Okay. So, introduce ko na muna, Attorney Tin. So, mga nag-champion baga sa Palarong Bicol. Nag-champion so Naga City. Naga City pala ang champion, Kuya Mike. Yes. So, congratulations sa mga taga Naga City ha. Igwa ka mo ki 74 gold. Congratulations po sa team Naga. Ara mo kung siya nagpandua? Isay, Kuya Mike. Albay. Igwa ki 70 gold. Not bad. Albay. Sayang, kang nagtitrend kami kaso mga pirang alaw na nakakaagi. Ang nagrarank 1, Albay. Naglalamang pirmi ki saro o duwang gold so Albay. Kaya lang sa mga huring aldaw, lalo na kaso hapon na iling miso trend, naglalamang naman ang gadso Naga City. Hanggang ngunya nag-awarding, Naga City ang nag-champion. So congratulations po. Alagad sa ngani kaso bago Kuya Mike, may tarif na daimag ngayon digdi sa tuyang Palarong Bicol 2024. Iyo ade sayang so kagayunan kang event na nagkarawat sa mga aki, sa mga high school and elementary, nagralaban sila sa paagi ni sports. Alagad nabangutan ini. May bangot. May bangot. Football ito, Kuya Mike, di ba? Iyo, football. Bagay na bagay so pangaran kang sports, football. Alagad ang sinikadan, bako ball. Likod. Laging footback ka nga ni. Footback. Footback. At yanta, isipan na daw ki, bakit may mas magayo na pangaran na imaitaw sa tuya sa mga naghihinanyog, manungod ka ning sinikadan sa likod. Pero dapat yaw ng foot.
Put back. Iyo ade. Kari Kuya Mike kasi bako man gabos active sa social media, lalo na sa mga paraan tabay tangon niya na nakaradyo, sa radyo nagdadamong sa tuya, bako ta maistain ta so pangyayari na ininapig urunan ta. Yes, o para sa mga daiki social media pero permi nagmamati sa DCGB, bird's eye view kang pangyayari kaso hapon. Pagpasiwik kang officiating officials kang mga referee, pagpasiwik na tapos na so laban between Masbate City and Naga City. Nailing danggad duman may nagdaralagan and iyon na nga ni ini. So nakadapa na player kang Masbate City. Dinalagan ini asin luminukso so taga Naga City. Uminog pa sa likudan kang player kang taga Masbate. So kaya nagkaigwa po duman ki komisyon. Medyo nagburukudan nga ni and yun na nga ni so terminolohiya na pwede mag-qualify na bilang sarong Rumble, palarong Bicol Rumble. Kaya na duman Kuya Mike, so Team Naga ba or Team Masbate? ang ano po? Ang nanggana duman sa football. Ang nanggana 5-0, 5 Sumasbate, 0 Sunaga. Tapos ang nagdalagan paduman sa sumay sinipa sa likod from Team Naga ito. Ang nagdalagan asin ng football kilikod. So taga Naga. So kumbaga ang naging biktima digdi from Team Masbate. Yes po, attorney. Ang tinamaan sa likod hali sa Team Masbate. Nailing ko Kuya Mike so video. Pa din talaga duman sa sinipa sa likod. Pero nakaduko ito nakaduko ito, di ba? Iyo, pigiling ko sa video mananggad attorney Tin. Gari pagpasiwik kang referee, tatapos na. Gari manner ito na nagpaingalo so player kang Masbate. Gari baga tapos na ngaya, nagulob siya. May duwa nga nito actually nakaulob. Kung nailim mo, duwa itong players na nakaulob. Gari manner ito na mapaingalo sinda, tatapos na. Gari buda. Gari nag-celebrate man sinda, baka nag-iibi ito. Abo mailing na nag-iibi sila sa kaugmahan. Nagulob sinda. O kaya ito duman kung nailing, may nagdadalaga na sarong player. Dahil nga ning bado, sinipa. Good. Yes. So, araw po kayo na ang pangyayari kaanduman sa Bicol University football grounds. Duman po, so kawat kang football. Suduwang bitis pati Kuya Mike ang ginamit, no? Yes. Yes, attorney. And ang sapatos na gamit ka mga nagpo-football attorney Tin, igwa yan na spike, mga mapanas. Yes, o makamakon mo yan na pangyayari na ito. Espesyal na sapatos na may tunok ang duminapo sa likod kang taga Masbate. Grabe, di what more Kuya Mike kung walang bado so sinipa sa likod. Ito nakabado ito that time. Yes. So sinipa sa likod, nakabado attorney Tin. So sinipa. So taga Masbate may bado siya. Pero manipis ang bado kay ito. Grabe man girara yung impact to Kuya Mike. Yes po, attorney. Saka nakabuelo tanang dalagan mo na. May buwelo. Gari magasunaili mo, gari ma-high jump siya na diretso og paabitis. Ito, trampoline. Gari ma-trampoline siya na pati subitis buwelo niya. Oo, so likod kang Team Masbate. Pero update man attorney Tin, may nabasa ako kaso banggi na buong team 2 taon suspendido dahil pwede magkawat. Buong team kang Naga City. Tayo hali, Kuya Mike po, yan na information. Yung ito pig-research ko, isigurado ta kung saan ito hali na basta may nabasa ako doon naggarisarong football
organization sarong otoridad digdi na nagmamaneobra ka ning karawat na football. Ali duman sa Football Association kang Bicol Region. Ngunyan, so player na imbulto duman na ito so nagfootball kilikod, lifetime ban na magkawat ki football. Ang yaon duman na nabasa ko, atyan, ano ta so eksaktong mga tataramon duman, babasahon ta taod-taod na iyo to ang ang gari pinatawan, medyo makaskas man so action kang Football Association na nagpaluwas kay ni. Association, Kuya Mike, ang allegedly nag-impose kan mga sanction na ini. Yes Duman po. sa Yes po, attorney. Yes po, attorney. Sinda, so gari may control kay ning karawat. Gari miyembro ini na mga football club duman sa Football Association na nagpataw kang padusa. So, iyan ang pero atyan sigurado na basahon ta atyan so eksaktong tataramon. Posted man, attorney, sa sa social media, sa FB. Posted man siya. Anapon ta atyan. Napunta iyan at siya. Yes. Kaya maaramadamon yun, attorney, ngunyan kung may pwede pang ikaso, apisar ka ini na yes, ban for 2 years so team and so player, lifetime ban. So, ilingon ta, digdi sa, although academic nga ni ini, sabi ni Attorney Tin, ang pero may aagid ta de, ibabangga ta duman sa pinataw kang Football Association and sa legal kung may pwedeng ikaso. Okay. So, yan. At yan ang detalye kaning mga ipapaliwanag ni Attorney Tin. Alagad, ipadagos ta ini na Attorney Tin, ade, apisar duman sa mga pangyayari. Bako ulang baga, Attorney Tin, tangani ma-informar man sa mga nagamarati isa sa tuya ang unyan. Bako lang po mga players ang imbuelto duman, Attorney Tin. Kung nailing mo sa video, may nakaputi duman, naka-uniform. Dahil ko na pansin. Ito ko yung nakaputi or ano po itong nakaputi? Estudyante kisarong eskwelahan itong nakaputi. May kalo nga ni na kumpleto. Type A uniform kang sarong eskwelahan. Taso venue kang karawat digdi sa Bicol University. Probably itong uniform na ito, ara nilang ang eskwelahan digdi naka type A uniform siya. Anong ginibo, Kuya May? Nakibungagan man. Nagsurog duman, ang sabi nga ni duman sa mga comment, garing ining naka-uniform na ni, taga Masbate, ang pigsurog niya, so, nasikadan, gari, nagtabang duman sa nasikadan na estudyante. So, sabi, may nabasa akong konektadong post naman digde, may sarong taga-suporta ini na pigahanap niya so pangaran kaining naka-uniform, taririgaluhan niya Kiano? Gari, pabuya, nagsurog. Gari, may naugma man duman, pero alagad ako, dayo ka to naugma na, nagsurog. Sa totoo lang, dapat ko ito, may mga otoridad, mga kita duman, Attorney Tin. May mga persons in authority kita, may police, yaon sa mga officials duman sa kawat, yaon sa mga coach, mga guardian duman, dapat dahil na nakisawsaw ang mga spectators. May nabasa din ako kasubago, Kuya Mike, na comment. Kaya na-mention ko kung coach ba ito. Pero tigdadamay tugod sa coach. Pigdadamay. O sa coach and to organizers. Tigdaramay natin. Oraat siya, matutukar ka kung siyempre, kaikuhan mo na ebidensya po kung talagang may kinalaman inidigdi. Coach, users, nagkaigwa ba nin pigaapod na preconceived plan? Yan. Kung may plano man ang ganito, ade. Player nila or siguro at the spur of the moment lang na so player man sa nakang hali sa team naga ang may gibukato talaga. Pero, Attorney Tin, sabi ta nga nangyari bagay ni, pakatapos ng gadkang pasiwik. Kung spur of the moment, pwedeng during ka nagraralaban, pwedeng iyo to ang spur of the moment. Pero, natatain nalat pasiwik.
Na Yung tapos manang- na. Baka duman pa lang sa spur of the moment. niya, Ito pa sana. Tapos talagang wala na silang chance bumawi. Pwede araw ka. Buda, Ano? supposition, attorney, buda, supposition kang taga Masbate, di niya naiiling. Nakatiulo baga siya. O, pwedeng maging factor pa ini na. Kung naiiling kang taga Masbate, so player na sinikadan, makakadulag siya, makakalikay, makakadepensa kang sa diri. Alaga ito nakaulob, di niya naiiling. O, itong unaan mo sa video na may comment nga ni Digdi, ang apo da man, footman. Tagina, Mitsubitis, footman. Shaolin soccer. Nabasa sa mga, sabi ni Tyron Janayala Kabungkal, Shaolin soccer na ito na nagsikad. Pasensya na ha, nag-uulo kami ni Atty. Tin, pero bako man ini sa pag-insulto or kung ano pa man ade, pigiristoryahan ta lang, pwedeng yun ang maapod na spur of the moment na pag-ulok me, pero dahil kami ki ano pa man na intensyon na kung ano pa man tabi ha, para malinaw. Dahil kami ki pigpapaboran, dahil kami pigtataram na kung sisi mga sala, taala tuntang investigasyon. So, factual kita, sunailing ta sa video sa mga pangyayari. So, dahil kami digdikipigus garan kung sisay pa man o ano pa man na organisasyon. So, alagad, sa iristoryahan ta sana ini, na pigi-informaran ta ang mga para hinanyog ta, manunggod kang mga nangyari kasuhapon. Yes Attorney. po. And yes, tama po si Kuya Mike. And then, ang intention nilang po talaga digdi, syempre sa programa Mina Legally Yours GB, dapat aram mo, purely for academic purposes lang po ini and for your knowledge. Bako about sa mga issue, sa mga tigtutukar na problema ni Kuya Mike digdi sa programa, kundi para po kamo magkaigwa ni knowledge about sa tuyang mga batas digdi sa Pilipinas, syempre. Okay, yan. Para ano yan ha, ining pagtukar ta ka ini, tangan magiyahan ta sa tong mga kaakian na ma-identify ta digdi so maray, asin so bako maray. So basta ining sports baga, may nanggagana, may napipirde. Ang pakatapos kang kawat, ano nga tabi attorney din ang pigigibo pagtapos ng kawat? May nanggana, may napirde. Anong dapat nagibo ng Atty. Tin? Bako, nag-shake hands. Yan! Shake hands ang pigigibo. Bako man po bitis ang piggagamit. Kamot. Yeah. Dahil tatabi pagpausoon ining bitis. Dapat dumang kita sa dati. So, ano iyan? Kumaray, shake hands. Pagpailing ini, sports manship. So dakol ding issue attorney din sa palarong Bicol Rumble na actually nalaganan kidugi nabangutan kidugi so magayon na aktibidad na karawat ki mag-aramigo so pangyayari na nagralaban kita sa paagi kang sport so dapat happy sana. And bako man po iyan wrestling, football. Yung baga, Atty. Tin. Digdi kaya, sa nailing ko pa, Atty. Tin, sa pang nailing kong issue digdi, nagkakaigwa ki foul, ki gare negatibong score or padusa sa team during kang kawat. Siyempre, igwa dyan piga po Atty. Tin na yellow card sa football, may yellow card, buda may red card. Tanangyari ini, tapos sa sukawat, dai naman mapapatawan kang yellow card, buda red card. Datapos na sukawat. O kaya saro pa ining ilingon duman, kung spur of the moment, o planado talaga. Itong pangyayari. Yes. Pero yung programa mida po ini para maapektuhan so investigasyon. Naman kang proper authority. Yes. And, pero ako, Kuya Mike, sana daitaman din pagsalaan or idamay so iba na wala pa man talaga kitang ebidensya or na
about it. Kasi yung nga ni, tigdadaramay na sa organizer, support. So maski sa organizers nga ni Kuya Mike, for sure, tiglaag maninda su ground rules. Yes. May piga po diyan, Attorney Tin, bago magpuro ng karawat, may sports clinic. Diyan sa sports clinic, piglalatag yan na ground rules, piga-aragrihan yan ka mga coach, kang mga referee, kang mga players, gabos. Kaya aram nila, nakalatag yan gabos. Kaya sa organizer, gari, sa experience ko dyan sa sports sa Arog Kaini, wala akong masasabi na nagpabaya ang organizer. Sa kuya lang na experience siya. Pati dyan sa mga coach, sa mga officials, gari, imposible. Well-informed and well-trained po yan gabos ng mga officiating ta dyan sa Arog ka na event. Yes, and syempre, ang presumption as a coach, dahil ka man ma-coach or maturo sa players mo, ang nag-focus lang yan usually, syempre sa paano magaganahan sukawat in a way na maabot sa point na arugkaan. But that assumption, we really do not know what. Then, depende na lang po iyan sa ebidensya, mga ebidensyang makukuha. Yes. So, alatunta ang pinal na investigasyon. Alagad nga ni, sabi ta nga ni Kasubago, nagpataw na kipado sa Football Association na nagmamangno kay ning event duman sa team as in sa player. So, siguro, nagkandak na sinda gamit ito na mga recorded na video as in, siyempre, pikarapot-apot naman ini, nag-investigar na ini. Alagad, digdi sa apot, aside ka ito, sa palarong Bicol Rumble, may pwedeng ikaso. Yan ang alalatunta kay Attorney Tin Taud-Taud, ha. Maaraman ta dyan, kung apisar ka ito, may papanimbagan pa kung sisay man, duman sa pangyayari. Sisay ang may pananagutan, sisay ang may sala talaga, as in, kung ano ang mga pwedeng abutan, ano ang mga pwedeng ikaso, ano ang pwedeng padusa. So, maaraman ta po ang gabos sa detalye. Kung may mga kaputan po kamo ha, manong udigde in relation digdi sa palarong Bicol Rumble, de po ko magduwa-duwa mag-text sa tuyang numero ang 0930-215-9781. Okay, and to be clear lang po, Kuya Mike, dahil man kita discuss kung sisay na kampo ang may pananagutan, pwede kasuhan. Kundi lang po ini na for academic purposes. Sa mga araw ka ini instances na to araw kaan may tigkukulugan, pwede kaso, and pwede ta din to karon ang conspiracy about sa conspiracy, which is also important in the revised penal code under our criminal law. So, tutuparon ta iyan o adya. Ano ining conspiracy? Okay. So, gabos po yan na sinabi ni Attorney Tin, ha? Malilinawang kita at yan pagbalik commercial po muna kita. Ang oras, eksaktong alas 11:30. An oras hatod sa Indokang. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. The Provincial Government of Albay, headed by Governor Grex Lagman, the Sangguniang Panlalawigan, and the Magayon Festival 2024 Executive Committee present Magayon Festival 2024 with the theme Celebrating Albay's Local Culture and Natural Endowments that makes it truly Magayon, with Magayon Trade Fair, Beer and Food Plaza, DTI Top Product Exhibit, Spicy Albay Photo Exhibit, Art Workshop, Art Contest and Exhibit. The whole month of May. May 1, Inang Magayon Maritime and Grand Procession. May 2, Kapuso Night with celebrity guests and Drum and Lyre Corps Competition Elementary Category Provincial Level. May 3, Magayon Chess Sports Clinic. May 3 to 4, 5 to 10, 17 to 19, and 24 to 26. 4 Peaks Ride and Bike Packing Ride in one summer. May 4, Inang Magayon Grand Aurora. May 4 and 5, Magayon Chess Tournament. May 5, Hayop ang Dating Dog Fun Show. May 5 and 6, First Governor Grex Lagman Badminton Tournament. May 5, 12, 19, and 26, First Governor Grex Lagman Go for Gold Boxing Tournament. May 7 to 22, LGU Schools Cultural Night. May 8 to 9, Table Tennis Tournament. May 9 and 10, Invitational Paramotor Show. May 9 to 12, Magayon Festival Tennis Tournament. May 10, Miss Magayon Pageant Night and Horoan Musical Play. May 10 to 12, Second Magayon Dance Sport Competition. May 11, Mayon 360 Ultra Marathon and the Magayon Festival Opening Concert with a Silyab Fireworks Display. May 11 and 12, Magayon Beach Volleyball Tournament and the Baranogan sa Magayon National Arnis Qualifying Tournament. May 14, Co-op Forum. May 14 to 17, Football Festival Cup. May 15, Magayon Job Fair. May 15 to 19, Magayon Pet Expo. May 16, Hataw at Galaw sa Magayon, Magayon Festival. May 1 to 31. Sponsored by Lions Club, San Miguel Corporation, LCC, Century Pacific, Potency, Solar Entertainment. Also brought to you by Oriental Hotel, Proxy by the Oriental, Marison Hotel, GSAC, Nature Spring, Converge, Big's Diner, and Jollibee. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo.
Welcome back po sa tuyang programa ang Legally Yours GB with Kuya Mike and Attorney Christine Lungabella. Hello, Attorney Tin. Welcome back. Kuya Mike. Sa itong paraan tabay. Okay. Digdi Attorney Tin sa kahaputan tade palarong Bicol Rumble. May pwedeng ikaso? May pwede. Aber daw. Sige Pwede daw. lang. Pwede. Pero, base duman sa nahilinta na video, although, bako siya enough as proof, kasi, syempre, kaipuhan man giraray mag-gather ki other proof, such as witnesses, mga man, pwedeng haputon about sa nailing nila sa pangyayari. And aside from that, itong nahilinta na video, kaipuhan pa po ito i-authenticate. Tigigibo under our truth of evidence. Pag sinabing authenticate, dahil pwede na so video lang mismo ang i-offer mo sa court and that would be enough. Kaipuhan haputon, sisay ang nag-video, so ginapang video, so kaipuhan isa lang pa siya sa witness stand. Sisay ang video na ito. So, yan, so sa evidentiary, Kuya Mike, evidentiary facta. Okay, so dapat itong video, buda may witness, buda kung igwa pang ibang ebidensya. Yes, Kuya Mike. Okay. Oo. Pero, syempre, kung makapag-comply, ma-authenticate sa video, may ako ang witnesses, well, apparently sa video pa lang, may hiling mo na din naman talaga na may nangyari, na baka yun. So, let's say ma-authenticate siya. As proof, pwedeng mag-fall under physical injuries. Physical injuries. Iyo pala nito ang pwedeng ikaso. Yes, na criminal case. So, depende kasi may iba-ibang uri, Kuya Mike, ng physical injuries. Igwa kitang slight and igwa kitang less serious, igwa kitang serious. Sabi nga ni, so ibang lalaki, arog da akaan, may less serious, may serious. Napanuman naman sa mga lalaki, Attorney din. Wala. May nagsabi lang. May less serious, buda, may serious. Okay. Dumang kita, kung sa mga lalaki man sa Attorney din, aram mo na pipilion. Syempre, okay. Sa men, ako ito. Oo. Sa injury, de magpili ni ano pa man duman. Yan, mas keep right. Pero para to be fair, Kuya Mike, kapanahon mo yan, may mga babae na din naman na minsan less serious, minsan serious. But go back duman sa crime na physical injuries under our revised penal code. So, nakadepende ang penalty, Kuya Mike, kung iniba, slight physical injuries, less physical injuries, or serious physical injuries. Okay. Si Tabi Attorney Tin, ang makakapagsabi na so nangyari, less serious o serious, sisay na tawin niya na, kuha niya ito, o ni, isertipikaran ko ngayon na ito, araw ka. Sisay po ito, Attorney Tin. May din digdi, Kuya Mike, may contribution factor din digdi ang syempre sa tuyang mga doktor. Okay. Na nakaka-issue nin medical certificate. Okay. Ang apod senda Attorney Tin, medico legal. Yes, okay. Kuya Mike. Igwa Attorney Tin ki medico na illegal. Dahil buya talang maraman, sisay ini na may uto nga dahil pala nga pwede duman. May nangyari baga, Attorney Tin, duman ka nga marane kung kaipuanan mo ki medico legal. Sisay ini na mga medico legal. Daigwang illegal. Siyempre, mapa-issue po ka sa physician, sa doktor. Aha. Anong klaseng doktor, sabi Attorney Tin? So, government o sa private? Yes, sa government, Kuya Mike. Okay. So, ito ang mga medico legal. Unless tinugutan po kang court na pwedeng private
private na doctor or physician ang ma-testify as an expert witness. Okay. So, kung tutugutan pala, medico-legal man gila yung sinda. Okay. At least malinaw na ngunyan ha. Na igwa kita bigapod na medico-legal, ang priority palan ka mga government physician. Yes, government physicians. Okay. May apot di Attorney Tin sa Satuya sa DCGB News Online. Sabi ni Sir Roland Ruiz, minors sila. Paano kakasuhan? DSWD dapat. Minors la inita. Mga high school ini Attorney Tin, boda ang player dyan sa palarong Bicol, below 18 mananggad. Pag 18 ka na, DQ na ang apod, disqualified na ang 18 years old and above. Yes, Kuya Mike, tutukaroon pa din po iyan kung ano ang magiging effect sa penalty kapag minor ang may gibo. Okay. Pwede manggilayon kasuhan. Pero as for academic purposes, tutukar ta lang kung anong pwedeng ikaso sa mga arog kaining pangyayari or sitwasyon. Later on, saka ta po i-discuss. So, effect sa penalty, kung ikaw na penalty kapag minor ang may gibo kaini. Okay. So, sige po, Attorney Tin. Go ahead po. Aside sa nasabi ta kasubago Kuya Mike na physician or doctor, mga government physician, na kasi nahapot mo kasubago, sisay ba ang nagtataram, kung is life, physical injuries, less serious or serious physical injuries kasi magkakaiba-iba siya sa penalty. And ang mga tigtataram na klaseng crime or klaseng physical injuries. So, aside sa mga doktor, ang sa tuyang batas itself din. So, revised penal code. Kasi, sabi, ma-fall siya under serious physical injuries kapag any person who shall wound, beat, or assault another shall be guilty of the crime of serious physical injuries. And then, iba-iba ang penalty niya. Depende kung nabulag daan, naging blind, naging insane, naging imbecile, impotent to injured person. Iba ang penalty dyan. Iba din kapag sa person injured, nawaran in use of speech, the power to hear or to smell, or nawaranin mata, kamot, bitis, an arm or a leg, or shall have become incapacitated for the work in which he was therefore habitually engaged. So, prison correctional po yan in medium and maximum period. So, kasubago, naging bulag, impotent, imbecile, insane, prison mayor. Ang prison mayor, Kuya Mike, with imprisonment of 6 years and 1 day to 12 years. Okay? Prison mayor. Yes, prison mayor. Okay. So, prison correctional naman, medium and maximum. So, nasabi ta kasubago. Nawaran yung bitis, kamot, hear or to smell. And then, prison correctional, minimum to medium kapag nag-form or have lost any part of his body. Okay. Or shall have lost the use. And incapacitated for the performance of the work in which he was habitually engaged for a period of more than 90 days. 90 days. And arresto mayor, maximum period to prison correctional, minimum period. Ang arresto mayor naman po is 6 months and 1 day to 1 month and 1 day to 6 months. 1 month to 6 months. Okay. And then, yan daw ang pwedeng maging penalty kapag illness or incapacity for labor, ang injured person naglast for more than 30 days. Okay. So, pag days na ang incapacitated for labor or for work for which he was habitually engaged to injured person, malaog siya under serious
physical injuries. injuries. Okay. Attorney Tin, digdi po sa pag-appreciate kung ano ang klaseng injury. Ade, so malinawon duman sa pigtataram sa satuya ni Attorney Tin. May nag-apot kaya digdi, ano ngaya ang responsibilidad, Kuya Mike, kang mga kaibahan na coach or official or chaperon duman sa aki na nanikad? So, oro atyan, Kuya Mike, pwede tayan sa pagod. Tapusun talang klase kang physical injuries. Okay po. Sige po, Attorney Tin. Ang less serious physical injuries naman, ini po, kapag kaipuhan in medical attendance to injured person for 10 days or more. Pagkaipuan na i-ospital. Yes po. And then 10 days or more. 10 days or more. Medical attendance. And kapag slight naman, arresto menor ang penalty. So, 1 day to 30 days lang. Kapag incapacitated for labors to injured person from 1 to 9 days. 1 to 9 or days. Or medical attendance for 1 to 9 days. Okay, so duration kang pagka-ospital. Yes, Kuya Mike. So, duman ang alaog sa tuyang physician kung like pirang days ang kaipon medical attendance. Duman tama ascertain if what kind of physical injuries to crime. Baad lamang igo dyan kinakaisi kung na-hospital, ade, baad lamang may magtapok sa tuya ki-informasyon, ade, at least kukonektar tama, pero purely academic purposes lang po ini, ade, kung mailita kayo, kung arin, kung less, kung slight, kung serious, physical injury. Paor-otro mi po, di Kuya Mike, tigka-clarify, ano, ibig sabihon na so tinaram ko, iyon na ito, so pwedeng kwan lang para lang maarapan ka na pag inibong araw ka. Kasi dakula na other factors, Kuya Mike, aside sa video lang ang igwa kita, kitang nakaura na witnesses, and tama po, so, sinabi kang sa tuyang texter, so age, it's also a factor to be considered in determining or kung pasok ba yan sa circumstances affecting the criminality of a person or an offender. Narumdumat ko nga ni kito sinabi mo pag mga aki, depende kung igwa na, so kung nasa ustong pag-iisip na, may term ka itong ginamit, may aram na nila dapat kung tama o sala ang pigibo nila, may term ito specific term talaga. Ano ito, attorney na term nga ni? Otro ko din yan, Kuya Mike, tig-discuss and tighapot ko pa lang na naman giraray sa midterms kang students ko. So, tempting, igwa po kita na mention ta na so crimes na pwedeng mag-fall under this kind of scenario, physical injuries. But, igwa po kitang pigaapod na circumstances affecting criminal liability. So, igwa kita and justifying circumstances under Article 11 of our revised penal code, igwa kitang exempting circumstances, Article 12 of the revised penal code, and igwa kitang mitigating, Article 13, aggravating, Article 14, so on and so forth. So, digdi, pwedeng mag-fall under exempting circumstances and mitigating. Mitigating. Ang ito po, kang exempting circumstances, pwede may nakomit na crime, but may pangyayari, may circumstansya, sitwasyon, or may igwaso offender tao na under our law, because of being such, he or she is exempt from criminal liability. Okay. So, kung ano ang realidad kang tao, pwedeng maging exempting. Yes, Kuya Mike. Okay. But the effect of the penalty, although exemption from criminal liability, so that pwedeng makulong, but still there is a civil liability. Okay. May civil liability. Digdi sa civil liability, Attorney Tin, may edad pa initabi.
Dahil naman factor duman Kuya Mike so edad as long as pasok siya duman sa exempting circumstances, maski absuelto sa criminal liability, may paninimbagan man giraray sa civil liability which means pwede po pagbayadon nin danyos or dam. Okay. Okay, tabi attorney. So, karoon na po dyan Kuya Mike sa exempting circumstances, if the offender, so nakapumitir ng krimen, is 15 years old and below. 15 and below. Okay. Yes. Exempting circumstances. It is also in accordance with Republic Act 9344 or the Juvenile Justice and Welfare Act. Yan po ang minimum age na sasabi of criminal liability. 15 years old and below, automatic, exempt po yan from criminal liability. Kaya tama so sinabi kang sa tuyang texter na yes, ma-undergo po yan sa DSWD's intervention program. Dahil po sinda makukulo. Aside sa 15 years old and below, exempt from criminal liability, to 17 years old, Kuya Mike, duman na supig sa sabi mo. Kaya po na i-ascertain whether or not the child aged 16 to 17 acted with discernment. Discernment. Iyo, ito. Narayot. Nalingawan ko. Okay, discernment. Ang discernment, ini po so, kung aram niya na so consequences kang sa iyang acts, kung kaya niya nang i-determine right from wrong. So, pwede lang pong masabing exempting circumstance siya, exempt from criminal liability, kapag so 16 to 17 years old na aki na nakagibo ng krimen, wala po na discernment. Napaaram nasa la itong ginibo niya, dahil pa siya aware kang consequences kang sa iyang acts. That's the time lang na pwedeng mag-fall under exempt, pag 16 to 17. Okay. Pag with discernment, aram niya na nasala, pero ginibo niya man giraray, 16 to 17 years old siya, dahil po malaog under exempting circumstance, but pwede po siya mag-fall under mitigating. Mitigating na lang. Yes. Pag mitigating, ang epekto po, bako totally exempt, bako totally absuelto from criminal liability, may liability man giraray. So, kapag nag-reach siya kang age of majority, which is 18 years old, pwedeng sabihon na kaipuhan niya mag-serve sa iyang sentence. Okay. Ang sentence. Although, mababawasan. Kasi mitigating. Very important pala, ma-determinar kung may discernment, may epekto pala duman sa hatol sa padusa sa iya. Yes, Kuya Mike. But, kapag ang edad lang po is 16 to 17. Okay. Sige po. So, kapag years old and above, automatically, syempre, igwan na pong paninimbagan sa tuyang batas. Unless, mapatunayan na like may other mental conditions po. So, 18 and above. Okay. Sisi nga ni attorney naman kani ang ma-determine kung bago, medical legal, digdi sisi ang ma-determine kung may discernment. DSWD. DSWD. Okay. So, yaon na sa inda ang responsibility kaan. Ito yung DSWD po, may authority and power, may kakayahan din, skills to determine kung ang aki, aged 16 to 17, igwan na pong discernment or wala pa. Siguro, Kuya Mike, sa paagi iyan kang pag-interview sa aki, and syempre naghapot gayud sa iyang siya nagdakula, sa iyang surroundings, and siguro may pa-exam din yan, mga araw ka to. Okay. Basta duty po. Okay. So may mga may mga detalye na depende sa kasimbagan kang aki. Madideterminar po ang discernment. So ararom na tataramo ng discernment kaya may epekto man ang gadini sa sa paninimbagan kang mga satong mga kaakian. So sa attorney tin, igwang mga pig-upod man na child protection policy, may anti-bullying. So in place man talaga ang sa DepEd and din sa mga schools. So kaya
Base rin di attorney, ano ang magiging advice mo sa lalo sa mga igwang loco parentes, sa mga teacher? Ta siyempre kay ribahan ka ni. Ano ang magiging advice mo tabi attorney na may kaibahan sidang aki sa mga araw kaning events? Ayan ang gusto ko sutor mo Kuya Mike na loco parentis na encounter din yan sa mga readings, which means tama bang pagtatung ko? Ang loco parentis is kuba sa teachers or kung sisay ang kaibanan na nagsusupervise, nagbabantay sa that time, let's say sa school, ikaw syempre na dapat paninimbagan somehow in the zoo, dapat na nagmamasid, nagbabantay sa they are the ones acting as the parents of the child while under their supervision. So, kaya po na iwasan ang ano man na pwedeng maraot na mangyari, iyo po talaga ang trabaho ng mga nagtitindog as parents, ng mga ati, ang mga estudyante kapag yaon po sa indong supervision. So, pero talaga Kuya Mike sa video, daita man ma-determine or masasabi kung nagkaigwat ganin kapabayaan on the part of the teachers, organizers, or the coach. Kaya dai ko din aram kung ano talaga ang dapat na ma-advise kasi dai ko man nahihiling na nagkaigwanin kapabayaan on their part. Unless otherwise, syempre, may magluwas na proof to such. Okay. But papatunayan po na nagkaigwanin not only kapabayaan, kundi may talaga, may sangkot talaga dungan. So, sabi ta nga ni kasubago na preconceived plan, pinagplanuhan ini, nagibuhon na si Pap ito, so aki. Well, that's the time na may paninimbagan po, matatarantang may paninimbagan talaga. Bako lang siguro sa DepEd, bako lang administrative case, kundi even criminal case, pwede po na mag-fall under conspiracy. Okay. Ano naman po, Attorney Tin, ang ang advice mo sa mga kaakian na nag-join sa mga araw kaning events, mga outdoor activities like sports? Sana gain na mag-abot po sa punto na araw ka na magkakakurulugan ka mo. Again, bako man po yung wrestling. Diba? Dapat maingat na magkaigwanin aksidente, let's say bola, nasipa sa kung sa parteng lawas kang kawat, tangani tara mo na kalaban kundi kakawat. Kakawat, yan. Maski nga ni aksidente, dapat ang iwasan. What more kung tigtutuyo na gibuhon. Aram po nindo iyan, mga anong edad na ba usually Kuya Mike itong players sa hiling mo? Basta po ang players dyan sa high school, 17 pababa. 17 pababa yan, Attorney Tin, ang mga edad. I-determine mo na kung may discernment or what. So, kung iba naman, discernment, which is probably iguana, the fact na parksinda kang players, members ng football, it means school, or kung asinda, maging player sa palarong Bicol, dakula po ang tiwala sa mga aki na ini na igwasindang talent, skills, mga matali ini, for sure. So, probably may discernment naman, aram na ninda kung ano ang sala, alagad ginibo man giraray, dahil na lang po sana mautro ang mga araw kainin na pangyayari. And so, parents, syempre, iyo din po kamo ang pinaka may kakayahan na magdisiplina sa inyong mga ati kung paano po mag-behave inside your house or what more outside your house kasi may ibang tao na nakukulugan. Okay, well said, Attorney Tin. Thank you very much sa imong mga walat na katalian, lalong-lalo na sa mga magurang. So, magiging marahay na magurang ini sigurado si Attorney Tin. Baad may muya katabi i-greet Attorney Tin or any announcement?
Announcement. Advance happy birthday, although haloy pa kay sa kuyang kita po. Pero ang apod ko ate Majo na Longgabella Magalyon, advance happy birthday. And sa JCI Daraga, thank you po sa pag-invite sa ko to be one of the modern day heroes as a lawyer. Wow. Naghirap aki sa Bintayan Elementary School kaso hapon kung ano ang teaching ko as a lawyer. Nag-enjoy din ako. Thank you po JCI and kay Attorney Jana Tulli. Okay. So, yan po si Attorney Tin ha. So, basta ang opisina kaiyan, ang law office niya yaon sa Sentrong Ginubatan, Attorney Tin na de. Ako yung Ginubata. Okay. Ginubatan. Sa aga, Attorney Tin, Ginubatan ako. Baka lang. Talaga. Yung Rex, sigurado ko. Mike, para mapahanda kape mo. Oo, sige. Dahil ko sigurado kung makaapit ako, basta duman kami sa Morm. So, sa mga kairbahan ko dyan, maduruman sa Ginubatan, good luck sa Tuya Gabos. May event kami dyan sa Morm sa Ginubatan. Football ka mo, Kuya Mike? Ma? Football ka mo? Maputman. Dahil man kayo maputball. May mock test kami. May mock test. So para sa may exam kaya kami na iti-take, may practice ngo na sa aga. Kapit ka na lang, Kuya Mike. Okay. Pero sana makaapit ako diyan sa EMTA. Mailing ko man lamang ang ano mo. Dahil na kita nagpe-face to face. Oo, sana to okay na sa signal. Tuloy-tuloy na ba? Ayun na, yes. Tuloy-tuloy na po, Attorney Tin. Maraynaan sa imong signal na kasi natandaan ko pa kaya mabayaan digdi sa opisina. Sa mga masunod for sure, face-to-face na ginalagita niya. Yes po, Attorney. Okay, so salamat po sa mga nakaibahan ta. Sa lalo technical, yaon kasubago si Kuya John, Attorney. Ano yung sinalidahan na ni Kuya Nems? Of course, si Jerome, si Shara, si Papa Mar, and of course, si Bata pa dyan na pag-iriba sa control. So, thank you very much po ha. Kami ni Attorney T nagpapasalamat sa Indo. Ang kamangmangan sa batas ay hindi dahilan. Sa Indung Nadango, ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZ.